takder tayo amin kakabsat. Dengge mo apo ti asug ko, amang tungton iti kinalinteg ti panagdayaw, ti panagdawat ko iti tulong, imdeng ganak, ipangag mo daytoy napudno akararag. Ipaulog mo ti pangadeng mo ang mga namong kanyak, agsipod tamom ti naimbag. Naanay nga ammom iti pusok, umay ka kanyak iti rabii. Naananay iti panagsuot mo kanyak, ket awan nasarakam adakes at tagigagay ko. Pudno ti saok sa anakas ka iti daduma, tinungpal ko dagiti bilin mo, kanyak sinurot ti dalan, dagiti naranggas. Kan kanayon as sinursurot ko ti wagas mo, ket pulos adyak pinanawan ti dalan mo. Agkararagak kan kao Diyos, agsipod ta sungbatanak, talyawan ak ngarod kadagiti saok inka ipangag. Ipakitam ti nakaskas daaw nga ayat mo, ket ispalennak iti sibay mo kadagiti kabusor, awan pakaanwak. Nga makita kanto gaputa awan dakes nga ramid ko, kat gaputi kadam no makaringak mapnok to itirago. Kantahin tayo ti imno ti panagdayaw, Santo, Santo, Santo. Santo, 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 Diyos anak isa, aganta kami nga agdayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos amadayaw, awaling ka na. Santo, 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 Langit isa santo, asa sangka maysa. Kerubin ken serafin, ang marin tumengga, magrubah ken ka, awaling ka na. Santo, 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 Awanan ka, nating managpasod, gloria iniwen na. Santo, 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 Awan pagurangam, manyakamondi, asigenayan. Santo, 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 Diyos sana marsa, langit ken dagat, ikala idayaw ka. Santo, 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 Anak kamanin ka, Diyos amadayaw, awaling ka na. Agkararag tayo, Apo. Agyaman kami, O Apo Diyos, iti inted mo nga aldaw itatta, ket agyaman kami, ket ada kami to'y balay mo, aman pan kami nga agtitipon, ken
makirambaking ka o Apo Diyos, agyaman kami ta, ada tibiyag, ken pigsami nga makapan ito'y balay mo. Karkararag mimit lang, dagiti kakaduami, ken kakabsat mi nga makiserbisyo kada kami iti online, ket sapay kumano anya ti rasunda, pay handa makapan ito'y ket sikamot lang ti kumadwa kanyada. Agyaman kami o Apo Diyos na uray na kurkurang kami, ken agdakdakas kami, ken kao Apo, ada kapay lang pakawanan da kami, iti dakdakas mi, ken panagkukurang mi. O Apo Diyos, kada ito'y naaldaw, ket punuan da kami iti Santom Espiritum nga makiservisyo king ka, ken sapay kumata DJ mensahem o Apo, ket punuan da ti pusot ti tunggal maysa, ken dawaten mi ti Santom Espiritu ti pumuno kada kami nga anak mo nga dadtoy, sapay kumata mga usarmi iti mensahem para kada kami iti tunggal for the coming weeks o Apo, ti biag mi nga panagserbiken ka. O Apo Diyos, isublimi ti panagdaydayaw kin ka, tinagan ni Jesus, to'y ti kararag mi. Amen. Tayo aming kakabsat. Good morning! Morning! Naimbag nagsapa kadat aming kakabsat. Magandang umaga po. Welcome po sa ating Ilocano worship ng Nax United Methodist Church. Ang Ilocano service na karamihan sa mga dumadalo hindi nakakaintindi ng Ilocano. Hanggang ngayon, mas marami pa rin yung hindi nakakaintindi ng Ilocano na nandito. Sa bilang natin ngayon, around 60% ang hindi nakakaintindi ng Ilocano dito. Mga kapatid, may mga ilang paalala lang po para sa atin. Una-una po, today is All Souls Day. Kaya lang ang ating memorial service or memorial Sunday ay sa darating na linggo, sa sunod na linggo. Ngayon po, kung may mga kamag-anak o miyembro ng pamilya tayo na namatay sa taong ito, since November last year hanggang ngayon, pwede po bang paki-submit yung pangalan nila sa opisina? Kasi po, next Sunday, sila po yung mga papangalanan natin, especially for the memorial part of our service. Papangalanan natin sila, patutunugin natin yung kampana, and then mag-aalay tayo ng special na it's either bulaklak or kandila para sa kanila bilang pag-alaala sa kanila at pasalamat sa buhay nila na inaalay nila para sa atin. That will be next Sunday po. So, pakisubmit po yung pangalan nila sa opisina.
Ayaw po namin na may makaligtaan. Kasi minsan nung ginawa, hindi naman dito, sa ibang simbahan, may nakaligtaang pangalan. Ilang buwan kong kasalanan yun. Hindi naman na-submit kasi yung pangalan. Nung memorial part na ng worship service, hindi na banggit yung pangalan nung kamag-anak nila namatay na ako. Ilang buwan bago ko napagbayaran yung kasalanan na yun sa pamilya. So, we don't want to miss a name. And so if you have a family member or a loved one who passed since November last year hanggang ngayon, pakisubmit po yung pangalan nila sa opisina. Pangalawa po, as part of our memorial Sunday worship service, we'll be having our memorial offering also, special offering. Hindi po indulhensya, ha? Hindi dahil nagbigay na tayo ng special offering, ipapanalangin na ng pastor na sana yung kaluluwa nila makalagpas sa purgatorio. Hindi po. Hindi ganoon ang Katoro Metodista, kundi tayo nagpapasalamat sa Diyos sa buhay nila at sa mga alaalang iniwan nila sa atin. It's actually, our memorial offering is actually a thanksgiving offering for the memories and for the lives of our loved ones who have gone before us. Pangatlo, sa November 8, Sabado po yun, sa darin na Sabado, ay ang ating jump pack. Ito po yung fellowship ng mga kabataan ng annual conference, PAC. Gaganapin po ito sa PCU. Ganap na 9:00 ng umaga ang simula. Pero sana 8:00 nandito na yung mga kabataan at naghahanda na upang sa ganun ay before 9 nasa PCU na po sila. Ganon din sa Sabado rin ang ating Workers Fellowship Meeting sa 10 Commandments UMC. November 16 ang ating Northwest Metro Manila District UMM Festival of Talents sa Malabon North. At sa 22, ang PAC UMWCS Thanksgiving Celebration dito sa NACS. And of course, November 30, ang ating Northwest District Christmas Music Festival. Dito po gaganapin. Sa mga nabigyan po ng tickets, pakisubmit na po yung bayad sa mga tickets na yan. Actually, supposed to be October 25 ang submission sa distrito, lahat ng mabayad ng tickets. At sa lahat po na nabigyan ng mga sponsorship letters, ganun din. Pinapaalala lang po namin. Ang mga namunguna kasi ako po yung coordinator ng Music Fest sa taong ito, sa distrito, at ang Nurture Chair ay si Deaconess Abby, ang members ng Music Festival Committee ay si Pastor Edwin at si Deaconess Sharon. Basically, kami pong mga manggagawa ninyo dito ang nangunguna sa Music Fest sa taong ito. Nakakaya naman na kaming mga nangunguna sa gawain ito kami pa yung hindi nakapag-submit ng mga kailangang i-submit sa distrito. Happy birthday! Sino-sino po yung mga nagdiriwang ng kanilang karawan sa linggong ito? Atin pong binabati ang ating BOT chair. Kaya lang sa Tagalog-English siya dumadalo. Si Kuya Dave Sansano. And then we have Richard Arth Bigayan, Jamie Jan Narvasa, Andre Artificio, Ayesha Montepio, Nerissa Ruby Olivar, Herbert Tuugan, Stephanie Amata,
Stephanie Orpilla, Angelo Garcia, Niesha Vestil Barro, Flor Fidel, Henrex Ramos, Vince Sermonia, John Cedric de la Cruz, Jenny May Nalyares, nasa Rizal, Delivenia Musende, at sa Ate Diding. Ate Diding, birthday mo pala. Marites de la Cruz and Irish Garcia Sermonia. Di ako naririnig na Ate Diding. Tawagin natin sa Ate Diding, birthday nyo. Ayan. Alam nyo mga kapatid, sa Ate Diding, dumadali ng midweek, ng dawn prayer. Baba ka ate, pakisamahan anak. Madilim pa lang, naglalakad na yan, papunta dito. Kapag wala siyang nakuhang tricycle, diretso siya hanggang dito mula sa Espanya. And then, minsan nadadaanan ni Kuya Alan. Ganon din sa gabi, pag midweek service, o kaya sa after vesper, ganon din. Buti na lang may nakukuha siyang sasakyan minsan. Meron pa po bang ibang nagdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito? Uy, ayan. Sino pa? Halika dito ate. Pakisubmit po yung mga pangalan nila kay Ate Marlene para next year isama sila sa listahan natin. Meron pa po ba? Wala na. Let us extend our hands toward them and let us pray for them. Maraming salamat, Panginoon, sa buhay ng mga kapatid na ito na nagdiriwang o magdiriwang ng karawan sa linggong ito. Salamat po sapagkat alam namin na kayo siyang Diyos na gumagabay, nagbabantay sa kanila, at nagpapala at patuloy na magpapala. Dalangin namin, Panginoon, na sa pagdiriwang nila ng kanakarawan, pagkalob mo sa kanila ang isang malusog na pangangatawan, katagumpayan, katugunan sa kanilang mga panalangin at kahilingan. Ito nawa, Panginoon, iyong regalo sa kanilang pagdiriwang ng kalakarawan. Bilang isang simbahan ngayon, kami nananalangin para sa kanila. Breakthrough ang pagkalob mo, O Diyos, para sa mga kapatid na to. At sa lahat mga nagdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Diyan lang po muna. Kantahan muna namin kayo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. O ba't yung nandito sa taas ang malakas ang palakpak? Sige po, tawagan natin lahat ng mga bata dito sa harapan, dito sa luhuran. At tingin natin kay Pastor Mary Flor na siyang manguna sa ating panalangin para sa kanila. Sige po. Ili-hands po natin sila. Dakilang Diyos, aming Ama,
Nagpapasalamat muli kami, Panginoon, sa sandaling ito, sa araw na ito, Panginoon, ng iyong mga anak ng iglesyang ito, O Diyos. Mga batang ito ay nasa iyong harapan. Salamat sa kanilang buhay, Panginoon, sa patuloy na paggamit mo po sa kanila, patuloy na pagkakaloob mo ng mga talento upang papurihan ka, O Diyos. Pagpalain mo ang mga batang ito, Panginoon, nang sa ganon sa kanilang paglaki, ang iyong salita, ang iyong aral, ay mananatili, O Diyos, sa kanilang puso't isipan at maisa sa buhay nila, O Diyos. Ganon din, Panginoon, pagpalain mo ang kanilang mga magulang na sa kanila'y nag-iingat, nag-aaruga, nagpapalaki, O Diyos. Pagpalain mo rin, Panginoon, ang kanilang kinabukasan na alam naming inihanda mo para sa kanila, Panginoon. At patuloy pa nagabayan at ingatan mo ang mga anak na ito. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming hinihiling na may pasasalamat at pagtitiwala. Amen and Amen. Luktan tayo iti Biblia tayo iti Habakuk. Chapter 1, verses 1 to 4, and chapter 2, verses 1 to 4. Ket kastoy ti kunana. Daytoy ti mensahe nga ipakaammo ni Yahweh ken ni Propeta Habakuk. O Apo, kasatno pa'y kabayag iti panagdawat ko, iti tulong mo, sakbay nga ipanganganak, ket isala na kami, iti kinaranggas. Apay nga ipakitam kanyak, iti ado arigat, ken kinadakes. Nalikmutak iti panakadadael, ken kinaranggas, adda panagaapa ken panagriringgor iti amin a lugar. Awan ti maaramid, ti linteg, ken awan serserbina pulos asaan, matungpal iti hustisya. Ilupit-lupit dagiti managdakes, dagiti nalinteg, iti kasta makabalikog iti hustisya. Umuliak iti tore, apanang wananan, pagwan nawan ken urayag iti ibagay ti Apo asawek ken no anya iti isungbat na iti asug ko ket daytoy iti sungbat ti Apo isurat mo iti tapi adu damili ti pakanakamok ken ka tapno na nalaka abasaan isurat mo agsipod at tasaan pay mapasamak ngem tandanin dumteng ti tiyempo ket mapasamak to iti pakitaken ka kasla mabayag iti idadateng na ngem urayem awan dua-dua mapasamak iti tiyempo nga inkendeng ko ket saan to nga agtaktak daytoy iti mensahe saan to makalasat dagiti managdakdakes ngem agbiag to tinalinteg babaen iti pammatina. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Nakilala ni Zacchaeus si Jesus.
Pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad siya sa bayan. May isang mayaman na leader ng mga tax collectors doon. Zacchaeus ang pangalan niya. Sinubukan niyang makita si Jesus para makilala kung sino ito. Pero sa dami ng tao, di niya ito makita dahil pandak siya. So, tumakbo siya para unahan ang mga tao at umakyat sa puno ng sycamore dahil dadaan si Jesus doon. Pagdating ni Jesus sa lugar na yon, tumingala siya kay Zacchaeus at sinabi, Zacchaeus, bumaba ka dyan, bilis! Kailangan ko kasing magstay ngayon sa bahay mo. Bumaba agad si Zacchaeus at masayang winelcome si Jesus. Nagbulungan ang lahat ng nakakita nito. Sabi nila, pumayag siyang maging bisita ng isang makasalanan. Tumakyo si Zacchaeus at sinabi sa Panginoon, Sir, ibibigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng properties ko. Kung may nadaya akong iba, babayaran ko siya ng 4 times nung halaga. Sinabi ni Jesus sa kanya, dumating ngayon ang kaligtasan sa bahay na ito, kasi anak ka rin Abraham, dumating ang Son of Man para hanapin at iligtas ang nawawala. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Jesucristo. Tingin tayo iti mensay iti kanta nga tugot tayo iti Ilocano Choir. Oh, magnify the Lord, for He is worthy to be praised. Oh, magnify the Lord, for He is worthy to be praised. Hosanna, blessed be the rock, and may the God of my salvation be exalted. Hosanna, blessed be the rock, and may the God of my salvation be exalted. Oh, magnify the Lord, magnify the Lord, He is worthy to be, for He is worthy to be praised. Oh, magnify the Lord, magnify the Lord, He is worthy to be, for He is worthy to be. Hosanna, blessed be the rock, and may the God of my salvation be exalted. Hosanna.
praised. Hosanna, blessed be the rock, and may the God of my salvation be exalted. Hosanna, blessed be the rock, and may the God of my salvation be exalted. Oh, magnify the Lord, magnify the Lord. He is worthy to be, for He is worthy to be praised. Magnify the Lord, magnify the Lord. He is worthy to be, for He is worthy. Hosanna, blessed be the rock, and may the God of my salvation be exalted. Hosanna, blessed be the rock, and may the God of my salvation be exalted. Thank you, Ilocano Choir. Sa salita ni Bishop Richea noon, ang Ilocano Choir na madalang kumanta ng Ilocano. Nang araw na tumingala ang pag-ibig, the day love look up. May daan papuntang Jerusalem. At ang daan na to, dadaan sa lungsod ng Jericho. O dadaanan ang lungsod ng Jericho. At doon, dumadaan si Jesus. Hindi para magpahinga, hindi para maglibot, kundi para tapusin ang isang importanteng misyon. Siksikan ng mga tao. Halos wala kang gagalawan. Para bang yung prosesyon ng Nazareno sa Quiapo. At sa gitna ng karamihan, may mga gustong makita si Jesus. At sa mga taong gustong makita ang Panginoon, may isang taong kailangan niyang makita, si Jesus. Hindi ito aksidente. This is not by chance, but it is by divine appointment. Sa isang napakayamang lungsod, sa lugar ng dating matibay na pader, may isa na namang pader. Pader ng hiya, ng pag-iisa at kalungkutan. Maalala niyo yung pader ng Jericho na bumagsak nung inikot ng mga Israelita ang syudad? At doon, nasakop ng mga Israelita ang syudad ng Jericho. Ngayon sa panahon ni Jesus, meron na namang isang pader. Pero ngayon hindi po pader ng mga bato, kundi pader ng hiya, pag-iisa at kalungkutan. At doon nagbanggaan ang dalawang direksyon. Isang buhay na ligaw at ang pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos na hindi marunong sumuko. And here we have two clashing directions. One is a lost life, and the second is the love of God
the stubborn love of God, the love of God that never ceases. Ito ang araw na tumingala ang pag-ibig. Sa ating teksto, mababasa natin dito si Zaccheo. Mayaman pero wasak. Sa teksto sabi siya ay chief tax collector, hepe ng mga naniningil ng buwis. Isa siyang Hudyo pero kakampi siya ng Roma. Kumikita, oo, pero kinamumuhian siya ng lahat. May pera siya pero walang kaibigan. May bahay siya pero walang kasama. May kapangyarihan siya pero walang kapayapaan. Dito makikita natin yung tatlong problema sa buhay niya. Una, tinakwil siya ng mga tao. Tinatawag siyang traidor, makasalanan, walang kwenta. Pangalawa, nakakulong siya sa kasakiman. Ang yaman na inipon niya, ang siya ring sumisira sa kanya. At ang pangatlong problema niya, naligaw siya, spiritual. May mansyon dito sa lupa, pero wala siyang mansyon sa kalangitan. May malaki siyang bahay dito sa lupa, pero walang laman ang kaluluwa. At yung crowd, mga kapatid, yun mismo ang pader. Hindi siya pinadaan. Hindi siya pinansin sa gitna ng kanyang yaman at posisyon. Yung kanyang pagiging pandak, isa ring pader, isang hadlang. Hindi lang tungkol sa kanyang height, kundi sa tingin ng lipunan. Minsan ganun din tayo, di ba? Gumagawa tayo ng sarili nating kulungan, mga pader ng pride, kasalanan, takot, at hindi natin kayang makawalang mag-isa. Mga kapatid, sa leksyon na ito, sa kwento ni Zacchaeus at ni Jesus, makikita natin ang tatlong bagay. Una, salvation begins with a desperate search. Sabi ng ating ebanghelyo, he was trying to see who Jesus was. So he ran ahead and climbed a sycamore tree. Hindi ito simpleng silip lang. Ito ay desperadong paghahanap. Si Zacchaeus, mayaman pero gutom. Uhaw sa katotohanan. At dahil dito, binalewala niya ang kultura at ang batas ng lipunan. Sa panahong iyon, ang mga mayaman hindi tumatakbo. Dahil sa haba ng kanilang kasuotan, gaya ng suot ko ngayong mahaba na puti, dahil sa haba ng suot ko ng aking alba, tapos hindi ganun kaluwag, kundi straight cut, di ako pwedeng tumakbo na mabilis. Maliban sa di ko na kayang tumakbo talaga na mabilis. Alam ko. Pero kahit na nung payat pa ako dahil sa suot kong alba, limitado yung space na kaya kong hakbangin. Upang makatakbo ako ng mabilis, kailangan kong itaas tong alba. Pero, nung panong yon, si Zacchaeus,
tumakbo siya. Ang tumatakbo lang nun yung mga alipin. Pero nung panahon yun, ang mayamang si Zacchaeus tumakbo. Nung panahon yun, hindi umaakyat sa puno ang mga disenteng tao. Mga alipin lang. At mga walang pinag-aralan ang mga umaakyat sa puno. Pero nung panahon yun, binaliwala ni Zacchaeus ang mga bagay na yun. Hindi lang siya tumakbo, umakyat pa siya ng puno. Wala siyang pake. Tinakbo niya ang kaihiyan. Inakyat niya ang dignidad. Bakit? Dahil gusto niyang makita si Jesus. Minsan mga kapatid, ganyan din tayo tinatawag ng Diyos. Hindi niya tinatawag na ready ka na. Ang tanong, handa ka bang magmukhang parang tanga para sa kaligtasan mo? Minsan, nasa bahay kami ng aking kaibigang pastor sa Ilocos Patunon. Yung nanay niya, dentista. Yung kapatid niya, dentista. Siya, teacher, pero nag-resign at nagpastor. Habang nandun kami, may dumating na bisita, yung kanilang pamilya. Kwentuhan. Tinanong ng bisita, Mare, ano na nga bang trabaho ng panganay mo? Anong anak mong babae? Siya yung dentista, kagaya ko. Ay, yung lalaki. Sabi nung babae, ng bisita, mayaman. Tapos, yung lalaki, pastor. Ay, mahirap. Lalo na nung kwento ng nanay na nag-resign siya sa pagtuturo dahil nagpastor. Sabi nung bisita, bakit naman? Ang ganda kayo ng sweldo ng mga guro. Parang katangahan. Habang nagkukwentuhan kami ng mga kaklase ko noon sa College of Education. Yung isa kong kaklase, district supervisor na sa DepEd. Yung iba, principal. Yung iba, head teacher, master teacher. Kapag nagkukwentuhan kami, lagi nilang sinasabi sa akin, siguro, pag nagtuloy ka sa DepEd, superintendent ka na. Meron pa ngang nag-offer sa akin, binigyan pa ako ng pambayad sana para para mag-apply ng seso. Magpa-interview at mag-exam. Career Executive Service. Dati siyang division superintendent ng DepEd. Sabi, Pastor, sa kalidad mo, kayang-kaya mo ipasa yon. Pag pumasa ka, ang pinakamababa mong ranggo sa gobyerno ay division supervisor o di kaya assistant secretary. Binigyan pa ako ng pang-enroll. Yun nga lang, sabi ng mga kaklase ko, wala nagpastor ka eh. Yung mga kaklase ko ngayon, ang sweldo, pinakamababa, 50.
Pero mga kapatid, ang tanong, handa ka bang magmukhang parang tanga para sa Panginoon? Para sa kaligtasan mo? Ano ang puno na kaya mong akyatin? Anong crowd ang humaharang sa iyo? Pride? Takot? Opinyon ng iba? Ang kaligtasan, mga kapatid, ay para sa mga handang umakyat kahit madumihan, kahit pagtawanan, basta makasilip lang sa liwanag ng tagapagligtas. So, una, salvation begins with a desperate search. It doesn't matter whether people may call you fool. Pangalawa, grace finds you before you find it. Our gospel lesson tells us, when Jesus reached the spot, nung natapat na si Jesus doon sa puno na inakyat ni Zacchaeus, he looked up. Tumingala siya. Grabe, di ba? Si Jesus, sa gitna ng kanyang busy na schedule, hectic ang schedule ng Panginoon. Pero nang natapat siya kay Zacchaeus, tumigil siya. Hindi lang siya tumigil, tumingala. Sa buong Biblia, mga kapatid, ito lang yung instance, ito lang yung pagkakataon na tumingala ang Diyos sa tao. This is the only instance that God in Jesus look up to man. Lahat tayong tumitingala sa Kanya. Pero sa teksto natin, yumuko ang langit. Grace, look up. Love, look up. Tiningnan niya si Zacchaeus, hindi para husgahan, kundi para tawagin. At sabi niya, Zacchaeus, bumaba ka. Kailangan kong pumunta sa bahay mo ngayon. Hindi niya sinabi, Zacchaeus, pwede bang dumaan? Baka gusto mong pumunta ko sa bahay mo. Hindi. Ang sinabi ni Jesus, kailangan kong pumunta sa bahay mo ngayon. Jesus felt the divine necessity. Naramdaman ni Jesus yung pangangailangan. Kasama sa plano ng Diyos ang bahay ni Zacchaeus. At kasama rin doon, mga kapatid, ang bahay mo. Hindi aksidente na naririnig mo ang sermon na ito ngayon. Hindi aksidente na nandito ka. Hindi aksidente na naka-switch ka o nakasubaybay ka online ngayon. Akala mo ikaw unang naghanap sa Diyos? Hindi. Siya ang unang naghanap sa iyo. Matagal ka na niyang inahanap. Alam niya ang pangalan mo. Alam niya kung saan ka nagtago. Alam niya kung saang puno ka umakyat. At sa tamang oras, titigil siya, titingala siya, tatawagin ka niya. Salvation begins with a desperate search. Grace finds you before you find it.
And finally, true encounter leads to radical transformation. Dali-daling bumaba si Zacchaeus. Inimbitahan niya ang Panginoon, or shall I say, inimbitahan ni Jesus ang kanyang sarili sa bahay ni Zacchaeus. Jesus invited himself to the house of Zacchaeus. Naghanda si Zacchaeus. Nagpakain. Pinakain niya si Jesus, yung mga alagad, at yung marami pang mga tao. At sa gitna ng kanilang pagkain, Zacchaeus stood up and said, Lord, here and now, I give half of my possessions to the poor. Panginoon, ngayon din, dito, ibibigay ko ang kalahati ng aking yaman sa mamahirap. Hindi ito drama. Ito ay patunay ng pagbabago. Hindi siya nagbabago para maligtas. Nabago siya kasi naligtas na siya. He didn't change in order to be saved. Instead, he changed because he has already been saved. Yung dating manloloko, naging tagapag-ayos na. Yung dating taker, ngayon, giver na. At ang sabi niya, here and now, hindi next time. Hindi pag-ready na ako. Sabi niya, ngayon mismo. Bakit? Kasi binago na siya ni Jesus. Mga kapatid, you don't need to remain as you are right now. God has saved you. Iniligtas ka na ni Jesus. We need to live out that salvation. We need to change. Kung sinasabi mong may pananampalataya ka pero walang pagbabago, baka hindi mo pa talaga pinapasok si Jesus sa buhay mo. Ang tunay na kaligtasan ay may bunga. Ginagawang tagapagbigay ang dating mga agaw. Ginagawang tagapagligtas ang dating makasalanan. Friends, today salvation has come. Today salvation has come. Sa huli sabi ni Jesus, for the Son of Man came to seek and to save the lost. Hindi si Zacchaeus ang bida, hindi yung pag-akyat niya, hindi yung kanyang pera. Ang bida ay ang tagapagligtas na tumingala. Yung Diyos na tinawag ang pangalan ng traidor, na pumasok sa bahay ng makasalanan, na nagbago ng buhay, magpakailanman. At ngayon, mga kapatid, siya rin yun. Nasa ilalim ng puno mo, huminto, tumingala, tinatawag ang pangalan mo. Hindi galit o hindi galit, hindi suklam, kundi determinado. Relentless. Punong-puno ng pag-ibig kang tinatawag. Kanyang sinasabi, kailangan kong pumunta sa bahay mo ngayon. Kapatid, bumaba ka na sa puno na inakyat mo. Huwag mong hayaang pigilan ka ng pride mo. Tanggapin mo si Jesus sa gitna ng gulo, sa gitna ng sugat. Dahil ngayon, pwedeng dumating ang kaligtasan sa buhay mo. Ngayon mismo.
Ang tagapagligtas na matagal nang naghahanap ay natagpuan ka na. Hayaan mong iligtas ka niya. Hayaan mong tumingala ang pag-ibig sa buhay mo ngayon. Baba ka. Patuloyin mo si Jesus sa bahay mo. And let Jesus tell you, salvation has come to this house today. Amen. Yaman tayo, iti mensahe ti Apo Diyos, kada tayo. Ken, ti anak na ni Pastor Galinatop. Tatakot panangipaay kadagiti sagsagot, ayabak man dagijay, ag-asher, agalati offering. Agkararag tayo. At tuyo Dios, nagito'y daton, ingkam ipaida kan ka ita. Pasantum ka nagito'y. Bendisyonan nagito'y asagot. Aramatam nagito'y, tapno may palpalawa pa iti pagariham. May pakamupa iti ebanghelyo, kadagitan atu. Bendisyonan nagito'y nangipay ka nagito'y. Agtuloy ka diti panangawat na taglaplapusanan ng parabor mo. Tinagan mo Kristo. Amen. Agtalinad tayo para ti Santa Komunyon. Anak katakder.
Apo at dakada kayo. Kastamet kengka. Itangad yu dagiti puspuso yo. Itangad mi ida iti Apo. Itden tayo ti panagyaman iti Apo a Diyos tayo. Nakatanad nga itid tayo kenkwana iti panagyaman ken panagdayaw. Isut maitutup na imbag ken maiparbeng iti kanayon ken sa dinuman nga aramiden ti panagyaman ken ka o Apo ama aman nakabalin amin anamarswa ti langit ken daga. Idi rabii nga inyawat na ti bagina may pay ka na kami nangalay ti tinapay nagyaman kan ka pinisi na ti tinapay katindada kayo na akinunana alain niyo kaninyo daytoy ti bagi kamay daton kada kayo aramidin niyo daytoy apakadaglagipan kanya kalpasan ti panarabii nangalay ti kopa nagyaman kan ka inted na kayo itadala na akinunana minum kayo iti daytoy na kay amin. Daytoy iti darak ti barotulag na iparukpog ka po ka na kayo. Ken kalitado, may paay iti panakapakawan ti basol. Aramidin yung daytoy masansan, kas pakalaglagipan kanyak. Iparukpog mo ti Santo Espiritum, kada kami ang natipon-tipon ditoy. Ken kalagitoy asagot at tinapay ken kopa. Aramidin daytoy kada kami abagi kandara ni Kristo. Tapno iti daytoy alubong, agbalin kami abagi ni Kristo, ang nasubot iti darana. Babaen ti Espiritu, pakipagkaigisa na kami kan Kristo, kan iti tumunggal maysa, kan iti ministeryo ti daytoy alubong, aging kati ay ni Kristo, ti maudi panagbaligi, kan pakipagrambak kami kan kuana, iti nailangitan na padaya. Gapu ka na sa Kristo anak mo, kan iti panagtang ti Espiritu Santo, iti nasantuan ng Iglesia, kum amin ti dayaw ken gloria, manakabilyan na Diyos, itakan tagdanayon. Amen. Kaputa dalaan may sa tinapay, datayo ore ado tayo may sa tayo bagi, amakimaglakam, tamakipaglakam tayo ti may sa at tinapay. Ti tinapay, apisyon tayo sa panakiraman tayo, itibagi ni Kristo. Agyaman tayo tababaen, iti kopa, may raman tayo itidara ni Kristo. Kakabsat, tila misan ti Apo nakasagana, umay kayo, aglakam kayo, iti Santa Komunyon. Halika, tanggapin mo ang katawan at dugo ng Panginoon. Pinagkakalob sa inyo ngayon ang tinapay at ang kopa, ang katawan at ang dugo ng Panginoon. Sinasabi sa inyo ngayon ng Panginoong Yesus, ito ang aking katawan, pinagkakalob ko sa inyo. Kanin nyo at kayo'y magpasalamat.
Ito ang aking dugo, pinagkakalob ko sa inyo. Inumin niyo ito at kayo'y magpasalamat. Narito niyong mga anak o Diyos, sila na tumanggap ng katawan at dugo ng aming Panginoon. Marapatin mo na sa pagtanggap nila ng iyong katawan at dugo, O Kristo, tanggapin din nila ang biyaya, tanggapin nila ang katagumpayan, tanggapin nila ang kaligtasan. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Meron pa po bang hindi tumatanggap ng komunyon? Tayo po ang lahat. Agnanayon ang Diyos, agyaman kami ken ka, gapu iti daytoy na santuan na misteryo, anang idatunam iti biyag mo agpaay kada kami. Patgam tapno mapan kami iti lubong, babaen ti panakabalin ti Espiritum, kas ited mi ti bagimi kadagiti sabsabali, itinagan ni Jesu-Kristo nga apo mi. Amen. Kantayin tayo, Apo. Kantayin tayo, Apo, ti imno ti kinadisipulo, amin Jesus, idaton ko. Amin
lahat po ng aming buong buhay, puso at espiritu, Panginoon. Iniaalay namin ito sa iyo. Minsan kagaya kami ni Zacchaeus, maraming hadlang upang kayo'y aming masilayan. Maraming mga hadlang upang ika'y aming malapitan. Nandyan ang kasalanan. Nandiyan yung kasakiman. Nandiyan yung galit. Hinahadlangan kami ng aming pride. Hinahadlangan din kami ng ibang mga tao upang ika'y aming malapitan. Hinaharangan po kami, Panginoon, upang ika'y aming masilayan at makausap. Subalit hindi mo kami sinukuan at hindi mo kami sinusukuan. Patuloy mo kaming hinahanap. Patuloy mo kaming nilalapitan. Upang sa ganun ay sabihan kami, halika, tutuloy ako sa iyong tahanan. Napakagandang isipin na kayo ay tumingala, kami tiningala mo upang kami tawagin. Hindi mo alintana na kami makasalanan. Pagkus gusto mong tumuloy sa amin. Maraming salamat po. Ngayon, Panginoon, dahil sa kaligtasang ipinagkaloob mo sa amin, kami ngayon ay nangangakong magbabago, nangangakong mula ngayon, ang aming buhay ay iikot sa iyo. Nangangakong walang ibang susundin kundi kayo. Panginoon, sa orsing ito, hindi lang ang aming buhay ang aming pinagkakalob sa iyo. Inilalapit din namin, Panginoon, ang mga suliranin namin, ang mga problemang pinagdaraanan namin. Inilalapit din namin, Panginoon, ang aming mga kalungkutan, ang aming mga sakit na nararamdaman. Maawa kayo sa amin, Panginoon. Tulungan kami. Maawa kayo sa amin, Panginoon. Pagalingin kami. Hindi lang kami kasama ng aming mga mahal sa buhay. Lord, may iba sa amin dito ngayon, kasama na ibang mga nasa online worship,
May mga pinagdadaanang mabigat. May mga pasanin na parang di kayang lutasin. Di kayang buhatin. Tulong, Panginoon. Yakapin mo sila. Yakapin mo sila. Pagaanin ang kanilang mga pasanin. Lutasin ang kanilang mga problema. Wala po kaming ibang maring lapitan ng Jesus, kundi kayo lamang. Sa inyo kami umaasa, sa inyo kami dumalapit at tumatawag. Tulong. Tulong po. Sa ngalan mo, Kristo, kung aming panalangin at pagsamo. Amen. Amen. Amin, Jesus, inaton mo, puso ken ay to'y medbiag. Inagaw sikat, surutek may sa pagtalkag. Awatem, Jesus, awatem awit. To'y biyang kuin na ginaton, wenitek amin. Katita, ti parabor ayat, panalaknib, panakaagas, kan pamendisyon, manipo ti Diyos, Ama, Anak, kan Espiritu Santo, madako makada kayo, kan iti pamilyayo, ita kan tagnanayon. Amen. Amen.